hindi mo alam ang sinasabi mo. Mana, kitang-kita ko may video kayo, ma. Naghalikan kayo ng boyfriend ko. Anong hindi ko alam? Siya nagparamdam. Siya nagparamdam. Huwag ka mag-ano sa akin. Nagka-invento ka. Hindi ako nag-invento. Tanungin mo yung asawa mo. Ha? Natutulog ako sa kwarto. Ha? Nalalahimik ako sa kwarto. May sakit ako nun. Oh. Pinunasan ako. Pero iba ginawa niya sa akin. Tinukso niya ako. Siya ang tumukso sa akin. Pinilit kong, Hindi yan totoo. Hindi yan anak, totoo. iniisip ko yung Hindi yan kapatid. totoo! Ma, dadalhin kita sa ospital.